Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Ayun na naman siya. Nakikita ko na naman yung ngiti mo. Ang saya-saya mo today. Patingin nga ng ngipin. Sige na, patingin. Smile ka na dyan. Smile. Yun. Medyo may amoy lang ulit. Ba talaga, no? Ba talaga kapag busog, eh, no? Ano na naman minukbang mo kagabi, kuya? Feeling ko masarap yung kinain mo. Feeling ko masarap yung tanghalian mo, eh. Ay, bigla akong nagutom. Parang gusto ko na rin mananghalian. What if padala mo ako dito ng pagkain? Hulaan ko kinain mo ngayon. Feeling ko maalat. Madulas. Tapos mabuhok na. Tahong! Uy! Sarap niyan, tahong. Favorite ko rin yan, eh. Rich in protein, iron, and vitamins. Next time, papatikim ko sa yung tahong ko. Gusto mo ba? It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Gusto ko yung mga usapang food trip ngayong araw. It's me, your babaeng takbo ng takbo sa isip mo. This is your dadalenang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Yo. Pakinggan nyo to. Trip lang. At dahil hindi pa ako nagla-lunch, sige, gugutumin ko pa lalo yung sarili ko. Taas kamay sa lahat ng mga mahihilig sa tahong. Kunwari ka pa. Kala mo di ko alam, Kapag ganitong nagugutom, baka nakapuro pagkain nasa isip ko talaga. Kung hindi mo naman natatanong, actually ako rin, mahilig din ako kumain ng tahong. Ano kaya yan? Healthy kaya yan? Kasi meron niyang vitamins, rich in protein. Ako, kailangan ko yan. Alam mo na, as an atleta, lahat ng mga kailangang nutrients sa katawan dapat kinakain. At syempre, bukod din sa tahong, hindi mo na itatanong, mahilig din ako kumain ng Hungarian sausage. Oo! Kasi nga, di ba sabi ko sa'yo, mahilig ako kumain ng breakfast. Breakfast is the most important part of the day for me. Ikaw ba? Tanungin nga kita. Bukod sa tahong na very healthy and nutritious, ano pa ba yung mga madalas mong mukbangin? Mahilig ka kumain ng balat na. Ako rin, it's atay. Balat ng manok! Uy, kunwari ka pa. Alam ko kapag kumakain ka sa isang pinakasikat na fast food chain dito sa Pilipinas, yung Jollibee yun. For sure, tinatago mo rin yung balat ng manok, no? Tapos ibibigay mo doon sa jowa mo yung chicken breast. Kasi yun yung hindi mo gustong part. Oy, sa mga hindi nakakaalam ba, yung chicken breast yun kaya ang pinaka-healthy na part ng manok. Oo! Kaya yung mga balat-balat na yan, minsan kumain ka ng balat. Masarap din naman talaga yung balat actually, lalo na kapag hindi maalat. Pero minsan, syempre, naisip mo ba na, oo nga no, puro na lang balat yung kinakain ko. Puro chichirya, puro chicharon, wala nang healthy kinakain. O, kailan ka ba huling kumain ng gulay? Alam ko gulay na kinakain mo, puro pechay. Ay mo rin paminsan-minsan kumain ng mga kangkong, mga gulay na kasama sa bahay kubo. Ikaw na mag-isa-isa, ang dami nun. Usapang food trip tayo ngayon. Mga food na talaga namang mura at masarap. Habang nakikinig, still, this is DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Love Radio.